Hello sis, turistang yaya. Good evening. Miga love shoutout sa'yo. Thank you so much for coming. Live lang ako saglit. Pang WH natin.
Delfina in Dubai Vlog. Thank you so much. Maray na bang giman sa imo? Bicolana ka din ba? Hello po. Camarinesor. Okay. Ako sis Albay. Ligaw Albay naman ako. Sa ngayon, nasaan ka ba ngayon? Nasa Camarinesor ka pa din ba? Parents ko po, mga taga-Albay. Okay. Saan sa Albay? Dito po ako sa Dubai. Nasa Dubai ka pala ngayon. Matagal ka na ba dyan sa Dubai, sis? Malilipot Albay. Okay. Medyo malayo-layo sa amin yun. Pero yung mga tita ko dati nasa Malilipot nakatira. Di ba kayo nagkain? Kayo magahan? Ha? Wawa naman po kayo. May pera po kayo dyan. Gusto niyo po ba bibili po kayo ng pagkain? Hindi naman tayo kailangan po pagkain. Meron kayo. Gusto niyo po ba? O sige. Gusto mo, hintay mo ako dito. Bibili ko na kita ng Matagal na rin po. Okay. Sige sis, mag-iingat ka palagi dyan. Thank you so much sa pagdalaw mo. Ayan, nandito na tayo guys ngayon. Dito na ako sa waiting shed ulit. Ito na yung pagkain nila. Tingnan ko yung isang phone ko kung idikit ko sa'yo kung di pa nakadikit sa'yo. Tapos, tingnan ko rin siya ng wala ako na pinag-pinira. Idikit ko yung isang phone sa'yo mamaya ha. Nagawa na ako ng mga alagad para pag may umaakyat sa akin mabigyan natin ng banana para madagdagan yung mga bahay. Wala po ba kayong mga anak? Medyo busy lang kasi hindi ko masikaso. Ilang araw na po kayo dito? Ayaw may plastic. Mag-plastic ka ng kamay mo pag kumain. Ayan, nadagat lang. Walang kutsara. Wala ako nabili kutsara. May kutsara ka? Sige. Bago lang po ako dito sa YouTube. Ilan na ba ang tao mo sa bahay mo, sis? Baba mo yung bahay mo at tikitan kita dito sa isang cellphone ko.
pa nga pala yung bahay mo, ano? 200, ano pa pala? 221. Pero may harang na yung ano mo, yung video mo sis. Talagang si YouTube ngayon kahit na bago lang nilalagyan na ng ads mo. Utak. Napapanoorin ko muna yung ano mo para hindi siya malaglag. Yan mo pagka balik-balik ka lang sa akin pag nag-live ako. Bukas makalawa gagawa ako ng ibang alagad para makadagdag banana sa mga umaakyat sa akin. Ibig sabihin ng haran sis, ano siya, ads. May ads na yung ano mo, yung may ads na yung mga yung ano mo, yung video mo. Ganyan din ako nung una, ang dami kong hindi alam. Sabi ko ano kaya yung harang, ano kaya yung banana, ano kaya yung tamsak. Hanggang nga tumatagal, nalalaman ko na din lahat. Lalaki din yung bahay mo na yan. Ganyan din ako nung nakaraan. Alam mo ba, nag-umpisa ako nung nagseryoso ako 177. Ngayon awa ng Diyos, ano na ako, kulang nasa malapit na ako mag 1.4 subscriber din, kaya lang hindi ko gaano nakasikaso, busy. Okay yan hanggat nandiyan ka sa ibang bansa, meron kang libangan. At saka pagka yung mag-live, malilibang ka, makakawintuhan mo yung mga kapwa mo OFW. Maraming mga OFW na nag-YouTube din. Tsaka magkakaroon ka ng maraming kaibigan. Yan, nag-iwan ako ng baka sa bahay mo. Para pag once na yan, nakasubscribe ka na dito sa isang phone ko. Mamaya dikitan din kita dyan sa main ko. Tingnan ko kung nakadikit na ako sa'yo. Para pag nag-live ka, akyatan din kita. Para sa WH mo. Ganon din naman ako, hindi pa din ako monetize. Nagpapakaliit pa nung WH ko. Kaya naghahabol din, nagsa-silent live din ako. Kaya katulad ngayon, nag-silent live ako habang may ginagawa ako.
Ako rin po habang busy LS po. Oo, buti ka nga. Maaga ka nag-LS, 200. 200 pa lang yung bahay mo, nag-LS ka na. Ako, alam mo ba? Buti may nagsabi sa akin na mag-LS na ako. 1K na ako, 1K na yung bahay ko, di pa ako nag-LS. Kasi nga, iisa yung phone ko. Eh, pag nag-LS ako, pag meron mga umakyat sa akin, di ko naman sila madikitan kasi isa yung cellphone ko. Hindi ko naman din sila mabalikan. Ibig sabihin, hindi ko may balik yung binibigay nilang support sa akin. Kaya, need kong bumili ng isang phone pa. Pero bukas baka sakaling meron na. Kaya, balik-balik ka lang sa live ko, sis, para madagdagan yung ano. Kasi pag may mga umakyat sa akin, padidikitan kita para madagdagan yung bahay mo. Pa-share nga pala ako sis nung bagong vlog ko, yung bagong upload ko tungkol doon sa matanda. Naawa kasi ko. Pa-share naman sis, baka sakali na may makapanood at mabigyan siya ng nakakaawa siya talaga. Nag-agaw pansin sa akin kanina, nadaanan ko siya nakatambay sa waiting shade. Pa-share naman ng ko sis, yung upload ko kanina. Baka sakaling may makatulong sa kanya. Salamat sis. Bukas na mga 10 siguro na mga 10 morning dito sa Pinas. Magla-live ako ulit. Balik ka. Akyat ka ulit sa live ko bukas. Meron akong pa din para madagdagan natin yung bahay mo tomorrow. Basta tuwing magla-live ako, babalik-balik ka lang para dun sa mga kaibigan ko, papadikitan kita para dumami na yung laking bagay yung madagdagan ng 5 yung subscriber mo, 5, 10, malaking bagay na yun. Ganyan din ako nung una, tiis-tiis lang, pa 5, 10, ayos na yun, masaya na ako doon.
Okay po, kaya lang tulog pa ako noon. Magkaiba kasi oras. Okay, oo. Ibig sabihin, mga anong oras ang free mo? Yung pinakang free mo na talaga na namamahinga ka na. Oo nga, magkaiba nga tayo ng oras. Sige, okay, di bali sis, pagka ano, basta pagka free ka at nakita mong ano, basta pag nakita mong nagla-live ako, akyat ka lang para madagdagan yung bahay mo. Relate ako sa iyo, ganyan din ako sa iyo nung unahan ko. Lalaki yan, makita mo yan pag masipag ka lang masipag ka lang mag-akyat sa mga live. Saglit lang yan. Ako halos 1 month lang nakamit ko yung 1K. Kaya tiyaga lang sis.
Okay, hayaan nyo pag nakita ko kayo naka-LS, papasok ako. Okay sis, mag-iingat ka palagi dyan ah. Kasi iyaano kita sa mga friend ko. Padidikitan, dadagdagan ko yung bahay mo sa mga kaibigan ko pag umakyat ka. Manay, baba po muna ako. Sige sis. Thank you, thank you sa pag-akyat mo sa live ko. Hayaan mo pag nag-live ka sa susunod. Akyatan din kita para dagdag WH mo. Basta pagka nag-live ako, umakyat ka para lumaki din yung bahay mo. Ha? Padidikitan kita dun sa mga kaibigan ko. Para madagdagan yung mga subscriber mo kahit papano. Kasi masyadong baby pa. Sige, sige, mag-iingat ka ha. Ingat palagi.
mega mega love shoutout po sa 2 million kong viewers ngayon. Hi Yen, Mix TV. Good evening. Yen, kumusta ka na? Maraming salamat sa pagdalaw. Yen, dikitan mo yan si Melpina in Dubai vlog. Iwan ka lang ng baka sa kanya, babalikan kanyan. Dikit ko sa'yo, yan yung isang ano ko, yung isang phone ko ha. Panoorin ko muna yung video mo para sure na dikit, para hindi siya malaglag.
Yan, nadikit ko na sa iyo yung isang ano ko sis, isang phone. Naglagas bahay ko. Ay siguro ano tawag dito? Ganto gagawin mo. Marami bang nalagas? Pag naglagas yung bahay mo, ipahinga mo muna, wag ka munang ano, wag ka munang mangingisda. Wag ka munang ano, wag ka munang atag dito. Wag ka munang magpapatamsak, magpapatusok. Marami ba nalagas? Hello Ma'am Jemily, good evening po sa lahat. Good evening din po sa inyo. Yan ang gawin mo para hindi masyado maglagas yung bahay mo. Pagka yung halimbawa, umakyat ka sa live at nakargahan ka, upload ka agad. Kahit short video ba. Yan, mag-upload ka. Tapos, yung lagas kasi normal kasi yan eh. Hindi maiwasan yun. Ako kasi, ang ginagawa ko, halimbawa, nangisda ako, yung makita ko sa mga live, tapos maraming nakarga sa akin, ang ginagawa ko, after nun, mag-upload na ako kahit short video, tapos ipapahinga ko na yung bahay ko, hindi na ako magagala. Ma'am Jemily, shout out po. Ma'am Jemily, tingnan ko dito sa isang phone ko, ididikit ko sa iyo yung isang phone ko dito. Ayan, Ma'am Jemily, pinanood ko muna para sure na dikit yung hindi malaglag. Ako kasi ginagawa ko, pag nagdikit po ako sa isang pinapanood ko po ng full watch para para sure na dikit. From 248. Konti lang yan. Konti lang. Normal lang yan, talagang ganyan. Pag nag-revise si Lolo, ganyan lalo yung iba kasi, ang ginagawa, subscribe lang ng subscribe, din nila pinapanood, thumbs up lang ng thumbs up, tapos din nila pinapanood yung video. Kailangan kasi papanoorin. Yan, pagka panay lang ang subscribe, walang nood-nood, na ibig sabihin, lalo na yung mga alagad lang, ay panigurado. Kaya ganun ang gagawin mo. Pag halimbawa, nakargahan ka, halimbawa nakargahan ka ng mga 30 or higit pa, upload ka agad after nun, tapos pahinga ka na. Wag ka nang aakyat sa iba muna. Kinabukasan naman. Ganyan din ako nung una, nung nag 1K ako, 3 beses akong nagpa 1K kasi
Pina 1K ako ni Idol eh. Kinabukasan, nalagas lahat yung 100. Buti nga sa'yo, konti lang. Sa akin, halos 100. Halos 100 yung nalagas sa bahay ko. Pero okay lang, laban lang. Go-go lang tayo. Kailangan kasi updated ka din kasi nire-revise kasi ni YouTube yan. Siyempre, pag tinitingnan niya na hindi ka nag-upload, sabihin niya, isipin niya, hindi ka ano sa ano mo. Kaya kailangan pag upload ko kagad kahit short video, kahit anong video lang. Kaya, iyan ang ingatan mo. Sayang, malaki na rin yung bahay mo. Ayan, Ma'am Gemily, nadikit ko na po yung isang phone ko sa'yo. Pinanood ko muna para sure na hindi malaglag. Opo, ganun nga po. Ako nung una, ganun din po ginagawa ko. Panay-upload ko lang po. Kaya lang talaga napilitan po ako mangisda nung nakaraan kasi yung bahay ko, nung nag-start po ako doon kay Sir Noy, lang, halos 177 lang. Yan, kaya sa susunod yan, ganun ang gagawin mo. Mag-upload ka kaagad. Maglalagas din yan, pero po konti-konti. Mga 5, 10, mga hanggang ganun, mga ganun lang. Kahit yung mga short video lang ba, about sa pagluluto, nagluluto kayo, kahit mga 5 minutes, ay mga 5 seconds lang, mga ganun. Non-thumbs-up post. Hi, hello Ma'am AB. Good evening po. Thank you so much sa pagdalaw po. Ma'am AB, babawi naman ako. Didikit ko sa iyo yung isang yung isang alagad ko din. Meron naman akong isa na dito. Maraming salamat sa sa pagdalaw mo sa live ko. Thank you so much.
channel na lang kita, ma'am, maybe. How to cook ulam na. Let's, wow, sarap na ito ah. Yan, panoorin ko muna, ma'am, maybe yung ano mo, yung video mo para sure na dikit. Okay, sis, salamat sa advice. You're welcome, Yen. Pareho tayo nang galing dyan. Ako natututunan ko lang din yung mga advice na yan. Kakapangisda ko. Gala kasi ko eh. Ganyan din ginagawa ko nung una. Akyat ko saan. Tapos pagdating ng gabi, pag natulog ako, kinabukasan, lagas na yung iba ko. Pero hindi ako naglalagas ng ganong kadami kasi nag-upload ako kagad. Asawa ng kuya ko, taga Bicol din. Ma'am, saan sa Bicol? Ako kasi Albay. Sorsogon ata. Medyo malayo-layo yun, ma'am, kasi kami, ligaw lang kami, dito lang kami sa, Sorsogon, yun, malayo na yun. Alam ko, sasakay pa ng yun alam ko, magbabangka pa. Pwede na po at may sobra pa. So, itong lutong bahay natin sa araw na to, guys, is maganda ito, lalo pat magtitipid po kayo. Lalo pa meron na kayo dyang stock na mantika, meron na rin kayong asin, bawang sibuyas, paminta sa inyong kusina. Yung bibili niya na lamang po is yung sardinas at saka yung sotanghon. So, wow, yummy naman ito. Maabot ng 70 pesos yung nagastos namin sa ulam na ito dahil meron po kami bawang, sibuyas, paminta at mantika, asin kaagad sa kusina. So, ayun guys, maglalagay lamang tayo ng tubig, tansya lang, tsansya, at yun, tansya lang guys. Syempre, konti lang, huwag masyadong marami, yung tamang-tama lang. Nakakuha ako ng tip sa Pinas, ma'am, gagayahin ko nga yung luto mo na yan. At yung ating asin. Dahan-dahan lang po sa paglagay ng asin guys dahil minsan po is may lasa na or may timpla na yung ating sardinas. So, tatansyahin na lamang natin. Sorsogon sila, medyo malayo-layo sila sa amin. Kami dito lang kami, bungad lang kami. Bago kami dumating ng Mayon Volcano. Malapit kami sa Mayon Volcano pala. Ligaw to Sorsogon, bus lang po, ma'am. Okay, bus lang. Akala ko matawid pa ng Ilalagay na natin yung ating sotanghon. Diba kasi kung nakarating din ng Sorsogon kasi halos dito na ho kami naninirahan sa Bulacan. Doon lang kami nagsilaki sa Bicol pero dito na kami nagkapamilya sa Bulacan. Napakabilis lamang maluto ito guys dahil syempre yung sotanghon natin maliliit lang, papakuluan lang natin yan ng saglit and pwede na tayo magsimulang kumain. So ayun guys, habang nag-aantay tayong maluto itong ating sotanghon with sardinas, maraming salamat po pala ulit sa lahat ng sumusuporta sa aming channel. Maraming salamat sa inyo guys at kung nagustuhan niyo po yung aming video, you are free to like, comment, and subscribe po sa aming Mumunting channel. And don't forget to hit the notification bell dan sa ganun. Ayan, dala ma'am Ebiton sa isang sa isang phone ko na dikit ko na So sa'yo. ayan guys,
Luto na po yung ating sotanghon with sardinas. Tamang-tama po Full watch pa. panahon na umuulan. Dahil umuulan po ngayon, masarap po talaga itong ating sotanghon with sardinas. At lalo na pag mainit pa yung ating kanin. So ito na po yung ating sotanghon with sardinas. Thank you for watching. Ayan. Ano lang pala yun? Kala ko. Ano lang pala yun? Kala ko. Ayun. Ano lang pala yun? Kala ko. Maingay yung aking maingay yung aking electric fan. Mot Mix Vlog. Wow, Dan Tamsak Host. Mega love shout sa'yo. Sakitan mo na kita. Uy, sakit. Aray. Sakit sa tenga nung Mot Mix TV, Mot Mix Vlog, baba mo yung bahay mo. Ayan, dikit-dikit na lang kayo dyan guys sa baba. Mot Mix, dikitan mo yan si Ma'am Jemily. Tsaka si Ma'am Abby. Althea Vicente, Dan Tamsak Host. Ay, Althea, thank you so much sa pagsilip mo. Thank you so much. Siyempre, jajakitan kita. Ayan guys. Baba ng bahay para maipin ko kayo. Ayan. Mot, baba ka ng bahay mo. Susunod ko si Althea. Salamat sa pag-jacket po. Oh, you're welcome. Alam kong giniginaw ka na kaya ginakitang kita. At syempre, na-appreciate ko din yung pag-akyat mo sa live ko. Thank you so much. Baba mo na yung bahay mo, bilis. Para madikitan ko dun sa isang phone ko. Si Ma'am Abby pala yun. Ako, Ma'am Abby, naligaw ako dun Ma'am Abby, thank you so much sa pag sa pag tambay ng alagad sa akin. Maraming salamat.
Tinatambay ko lang mga yan, host. Maraming salamat. Ay, okay. Okay po, okay. Maraming salamat, Ma'am Abby. Malaking bagay sa akin yan sa WH ko. Alam mo naman, naghahabol ako ng WH para para ma-monetize na din. Inday. Wait lang. At ang aking cellphone ay malolobat pa ata. Parang nag-iingay na naman yung alaga ko.
na. Maraming salamat sa mga dumalaw sa live ko. Thank you so much. Ma-end na muna ako. Time to pahinga naman. Bye bye. Maraming salamat guys.